Hello mga ka-Twin Bell! I'm back. Sorry, wala akong update masyado. Busy sa work. Wala rin akong maiko-content. Ayan, kakain ako. Mag-isa lang ako ngayon kasi umalis sila. So, wala akong kasama kundi ang mga aso. Okay? So, marami akong kakainin ngayon. Ayan. Magsasalad tayo, magmumukbang salad tayo. Isang fried chicken. Papay chicken! Papay chicken na naiwan. Ayan, ayan ha. So, dinner. Kauuwi ko lang. So, kakain ako ng salad with steak salad and chicken from Papay. Oh, diba? So, pray muna tayo. Bless us, O Lord, in this day, everything which we are about to receive from the abundance of Christ, our Lord. Amen. Thank you, Lord, for the food and for all the blessings. Amen. Let's eat, mga ka-Twin Bell. Pampapay. Parang Jollibee ba? Dami. Dami ito. Ang dami. Ang steak. Not bad, $14. Ang dami. Laki-laki ng bebe ko ba? Sobrang laki na ba? Sorry. Raw skin. Chicken skin. Shut up lang tayo, ha? Hindi natin anuhin to. Yung
uubusin, tapos yung agha. Kasi mahaba. Hanggang ano lang, 6 minutes. Okay? Nasa na ba yung itlog? Nawala yung itlog. Ayan, tunaw. Ayan, itlog. Boiled egg. Sarap? Sarap ba? Oh. Sarap ba? Sorry. Sarap kasi dumighay. Hindi mo pinipigilan. Ay, 6 minutes na ba? Bala tayo. Kaya nilagay yung remote. Lungkot-lungkot ko naman dito. Mag-isa lang ako. Sarap ng chicken at saka steak. Bye na mga be! Thank you for watching me eating. Ang dami ko kasi. Aabot ko ng ilang minuto. Okay? Bye na! Thank you for watching. Please support. Thank you. Bye.